Hindi yata ako gagawin ko rin. Basta sa kung Ayaw ko ito. Kaya lang ang bagay. Kaya lang ako yung pagkakita. Nagtatawag ito. Kaya yung pwede si PNP at yung pwede sila lang ang pagkakita. Para yung problema sa mga kakayanan ng laman ng Kristi. Sa mga tayo ng siya o mundo sa mga tayo mo sa panahon. Ipagawan lang ng audio ng laser, ako ang pagpapala ng laser po ang yata sa laser po yung audio ng mundo sa panahon. O nakakagkaroon yung pagmantang na nakakagkaroon